It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kapag tumungtong ka na ng 30 at hindi ka pa rin nakapag-asawa, wala ka ng pag-asang magkaroon pa. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jade. 28 years old. Single. Sa pamilya namin, kapag tumungtong ka na ng 30 at hindi ka pa rin nakakapag-asawa, wala ka ng pag-asang magkaroon pa. At natatakot akong mangyari yun. Paano, 'di ba? Wala naman akong boyfriend. Wala ring manliligaw. Sabi nila, maganda naman ako. Medyo chubby nga lang, pero uso naman yung chubby ngayon eh. Nakapagtapos din ako ng pag-aaral. Sa totoo niyan, isa akong digital marketing manager sa isang kumpanya. Pero hindi ko talaga maintindihan kung bakit hanggang ngayon, wala pa rin yung lalaking magpapaiwas sa akin sa sumpa. Naalala ko nung bata pa ako. Pinapaiwas ako sa mga lalaki at mga romantic movies. Siguro nga, ang pinaka-romantic na napanood ko ay yung mga fairy tale. Umaasa ng Prince Charming, ng masayang ending. Mga tipikal na pinapangarap ng bata. Nang mag-elementary ako, pag nagkaka-crush ako, pinapagalitan ako ng pamilya ko. Natatakot sila na matulad ako sa iba. Kesyo, maaga daw nagbuntis si ganito ng kapitbahay namin, and so on and so forth. Mahirap daw ang buhay pag nag-asawa. Crush lang naman yun. Masyado silang napaparanoid. Hindi pa nga ako dinadatnan nun, tapos iniisip nila mabubuntis ako, 'di ba? Elementary pa lang ako eh. Naalala ko rin, nung high school, nalaman nila na may manliligaw ako. Manliligaw na taga kabilang section. Sumugod nun sa school yung mga magulang ko. At pinagalitan nila yung kawawang lalaki. At dahil napahiya itong manliligaw ko na ito, itinigil niya ang panliligaw sa akin. Simula nun, wala nang lalaking lumapit sa akin. Hanggang sa matapos ako ng high school. Mapapahiya lang sila sa gagawin ng mga magulang ko. Walang nagtangka. Kaya nung nag-college ako, I was really hoping na papayag ng parents ko. Right age na eh. Pero nagkamali ako. Ang sabi nila, magtapos daw muna ako ng pag-aaral. Kasi mahirap ang buhay may asawa. Alam nyo, yung parents ko, grabe kung mag-advance mag-isip, no? Iniisip nila, mabubuntis ako agad. Katakot-takot na pananakot sa pagbubuntis ang sinabi sa akin ng nanay ko. Taon-taon, pinapaalalahanan ako ng pamilya ko kung bakit dapat umiwas ako sa mga lalaki. Pero hindi naman ako man-hater. Gustong-gusto ko na nga magka-boyfriend nung college eh. Pero sadyang lumalayo sa akin ang mga kalalakihan dahil na rin sa mga kagagawa ng magulang ko.
paano ka ba naman popormahan kung hatid sundo ka ng tatay mo? Tapos yung nanay ko, aba, mayat maya ang tawag at text. Hindi lang sa akin pati sa mga kaibigan ko, nagte-text at tumatawag ang nanay ko. Ganun. Kinuha ng parents ko yung numbers ng mga friends ko sa school para lang masiguro nila na etong mga group of friends ko na ito ang mga kasama ko at hindi kalalakihan. Wala rin akong naging kaibigang lalaki. Maski sa mga kaklase ko kasi natatakot sila sa tatay ko. Pulis ba naman yung tatay ko Pakitaan ba naman ng baril yung mga lalaki, di ba? Kaya, simula nun, tinanggap ko na lang natatanda akong dalaga. Gaya ng iba kong mga tiyahin na hindi na nahanap ang kanilang Prince Charming. Naaawa ako sa sarili ko noon to the point na gusto kong suwayin yung mga magulang ko. Gusto kong maglayas. Gusto kong kumawala sa panggigipit nila sa akin. Pero sa tuwing maalala ko na sila yung bumubuhay sa akin, parang ang kapal naman ng mukha kong gawin yun. Parang ang gusto lang naman nila maprotektahan ako sa pwedeng mangyari sa akin in the future. Sa hindi magandang kinabukasan na baka pagsisihan ko sa bandang huli. Doon nila ako pinoprotektahan. Nang makapagtapos ako ng college, na-hire ako sa isang company. Siyempre sa trabaho, hindi maiiwasan na may manligaw na naman sa akin. Nabuhayan ako ng loob nun. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko na pakakawalan pa yung lalaking yun. Siya na talaga. Wala akong pakialam kung magiging first boyfriend ko siya. Basta, siya na. Pag sinagot ko siya, kasal agad. Ganon. Ganon yung pagkasigurado ko nung mga panahon na yun. Sure na sure ako. Pero, sadyang mapaglaro sa akin ng tadhana. Parang galit sa akin ng tadhana. Nung araw na sasagutin ko na yung manliligaw ko na yun, ayun din yung araw na isinugod sa ospital ang tatay ko. Sa isang operation kasi nila, natamaan siya ng bala ng isang patakas na holdapper. Sa kasamang palad, nabaril ang tatay ko. Na-confine siya ng matagal sa ospital. Nakita ko kung paano manghina yung isang taong alam na alam ko na pinakamalakas. Kaya nang makita ko ang tatay ko sa ganong klaseng sitwasyon, kahit gusto ko nang magka-boyfriend, at kahit gaano ko pa siya kagusto, pinili ko na lang yung pamilya ko. Lumayo ako doon sa lalaking yun. Hindi ko na siya sinagot. Instead, mas binuhos ko na lang lahat ng panahon ko sa pamilya ko. Buong buhay ko, hanggang sa makapag-asawa na yung nakababata akong kapatid. At eto ako, naghahabol sa deadline. Pero siguro naman mas okay na to, no? Naibuhos ko yung buhay ko at pagmamahal ko sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga magulang ko. Kesa naman sa mapunta ako sa maling lalaki. At least, 'di ba? Makaganti man lang ako sa pagpapaaral at pag-aaruga nila sa akin dati. Ngayon, medyo okay naman na tatay ko. Pero syempre, may mga edad na sila ni mama. Kaya kailangan nila ng makakatuwang sa buhay, kahit papaano. Baka may dahilan talaga kung bakit tatanda ako ng dalaga. At yung dahilan na yun, sobrang worth it. Muli,
Ako si Jade at ito ang aking secret file. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!